Si Esme, sunod siya sa sampulong magturugang. Ano siya, kabaliktaran ko siya sa kadakulong na bagay. Si Elsie, sabi ninda, mabuot. Mas mabuot na as ako. I mean, mabuot man ako, siguro mas mabuot lang siya. Si Esme, ano siya, liberated. Ako tong medyo reserved, conservative. Ako kaya may akong pakialam sa mga tao. Mas may pakialam siya sa mga tao. Kung si Esme itong yaon sa kalsada, nagrarally. Ako tong yaon sa loob kang harong, nagsusurat. Nagpe-prepare para sa lesson tomorrow. Siya tong nasa, nakikibakbakan sa luwas. Mas, ang buhay niya. Mas may goal siya. Nag-iisip siya kang future niya. Planado ang gabos. Ako nagpaplano. I'm very spontaneous. Magkakawat kami, dahula kami, since sunudan kami tong pirming magkaibanan. Ayan, bahay-bahayan. Nagbabike ako, siya nakasakay sa likod ko. Pag makakanburak ko, makarakan na yung burak. Playmates. First memory. Day ko aram ha. Pero ini kayang istoryang ini na day ko nalilingawan with her. Itong binayaan kami ni mama. Broken family kasi kami. Tapos, nagbalik si mama. Binayaan ako ni mama na umboy pa. Tapos, nagbalik si mama. Mga 3 years old na ako. Nagkakawat kami ni Elsie. Ning harong-harong. Tapos, biglang nag-abot si mama. Nagbalik after 3 years. Tapos, day ko siya bistado. Tapos, si Elsie, sinabi niya na si mama nga nito. Tapos, sabi ko, day ko bistado. Ang dream ko para kay Esme, one, maging maray na ina. Kasi kung ikukumpara mo kaming duwa, siya kung may aki na at a very young age. Ako, malampas sa kalendaryo pang aki. So, yun pangarap ko sa'yo, maging maray siyang ina. Kasi itong bagay na day ko pa magigibo. Taday pa ako ina, biologically. Tinutokdoan niya akong maging responsable. Yung, she keep me grounded. She keeps me grounded. Binagsak niya ako kung naging teacher ko siya sa college, binagsak niya akong twice sa literature, saka English subject. Ibalik ka sa paroy. Pero, feeling ko si Esme itong gapas, itong ginagamit palagaani, ang relasyon niya. Ako itong paraon na si Esme ang gapas. May mga times na day ko siya pinapansin, kasi day ko pa siya kaipuan. Pero, in every time na kaipuan ko na siya, yaon siya dyan. Tapos sa araw kang gapas, may times na nagugurot niya ako, o nakukulugan. Pero, yan, nagrarahay man. Tapos, yan, yung manggiraray itong relationship. Essential siya sa buhay ko bilang parauma or bilang tugang. Very importante siyang part kang buhay ko. Okay. Siyempre, basta ganyan ako. Sige. Okay ka na doon.